And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Huwag mo na akong hintayin. Tuparin mo lahat ng pangako mo sa akin sa taong pakakasalan mo. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang D. At ito ang aking secret file. Year 2013, nang makilala ko at maging kami ng ex ko. Nagkakilala kami sa Facebook, nagka-chat at nagtuloy-tuloy ang pag-uusap namin. Hanggang sa nanligaw siya sa akin. Then September 9, 2013, opisyal na naging kami. Naging maayos at masaya ang relasyon namin. Then year 2014, nabuntis ako. Wala pa sa plano pero handa kaming harapin lahat ng obligasyon. Naging maayos ang lahat. Since unang apo, both sides ng family namin. Then January 22, 2015, nanganak ako. Baby boy ang anak namin. Ganun pa rin naman kami. Mas naging masaya nga lang. Then May 22, 2016, fiesta sa lugar namin. Inaya siya ng mga kaibigan niya na mag-inuman sa isa pa nilang kaibigan na taga dun lang din. Nagpaalam siya. Pumayag naman ako. Hanggang sa nag-post yung kaibigan niya ng picture sa Facebook. At parang nagunaw ang mundo ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko nang makita ko yung picture na yun na andon ang partner ko nakaakbay sa ibang babae. At yung babaeng yun ay ang ex niya. Hindi ko akalaing magagawa niya sa akin yun. Nag-text ako sa kanya pero wala siyang reply. Then pagka-uwi niya ng bahay, kinausap ko siya. Tanong ko sa kanya, bakit? Bakit mo nagawa yun? At sumagot siya ng, nun lang yun, akbay lang yun. Galit pa siya. Then sabi ko, di mo kami naisip ng anak mo? Hindi niya ako sinagot at umalis siya. Ang sakit para sa akin nang nakita kong litrato at kung paano niya ako sinagot. Pero tiniis ko lahat para sa anak namin. Pinalagpas ko na lang yun. At tuluyan na ngang nagkaroon ng lamat ang maayos naming pagsasama. Naging cold siya sa akin. Pag may time siya, mas pinipili niyang makasama ang ibang tao o kaibigan niya kaysa sa akin. Hindi na lang ako nagsasabi sa kanya kasi parang wala rin namang kapupuntahan kung magsasalita ako. Till one day, nagdesisyon siya na sa Manila na lang magtrabaho. Sabi niya sa akin, sa Manila na ako magtatrabaho ah. Huwag ka maglala, trabaho lang punta ko dun. Wala naman akong choice. Kaya ang sagot ko lang sa kanya ay, sige. Natuloy siya sa pagtatrabaho sa Manila. Nung first week niya sa Manila,
Lagi siyang nag-update. Pero habang tumatagal, hindi na siya nakakapag-text o tawag sa akin. Iniisip ko, baka busy siya. Then Christmas Eve, umuwi siya. Inaya uli siya ng kaibigan niyang mag-inuman doon sa bahay ng kaibigan niya. Nagpunta siya nang hindi nagpapaalam sa akin. Nag-text ako sa kanya. Sabi ko, Paskong Pasko, pero hindi kami ng anak mo ang kasama mo. Hindi siya nag-reply. At ilang saglit lang ay dumating siya. Walking distance lang naman yung bahay ng kaibigan niya na pinuntahan niya. Umiyak ako noon sa loob ng kwarto namin nang marinig ko na dumating siya. Mabilis kong pinunasan ng luha ko pero nahalata niyang umiiyak ako. Bigla siyang tumabi at bumulong sa akin na, "Sorry na, huwag ka nang umiyak ha. Baka makita tayo ng anak natin." Hindi na lang ako sumagot at natulog na lang ako. Bit-bit pa rin ang sama ng loob. Then December 29, hiniram sa amin yung anak namin ng kapatid niya para isama sa Bataan. At doon mag-New Year. Kaya kaming dalawa lang ang naiwan sa bahay. Dumating ang New Year's Eve. Inaya siya ng kaibigan niya na mag-inuman at naiwan akong mag-isa sa bahay. 12 midnight. Wala pa rin siya. Nag-text ako sa kanya na umuwi na at samahan ako. Umuwi naman siya agad pero dumiretso siya sa kama at natulog. Dahil lasing na siya. At habang natutulog siya ay nagsasalita siya. Sabi niya, "Sorry." Sabi ko, "Anong sorry?" Then sabi niya, "Sorry, Yuki." Nagulat ako kasi hindi naman Yuki ang pangalan ko. Kaya ang sabi ko sa kanya, "Yuki? Sino si Yuki? Ano si Yuki?" Then sabi niya, "Sorry, Yuki." Paulit-ulit na yun ang sinasabi niya kaya naisip ko na i-check ang cellphone niya. At doon ko nakita yung pictures nila nung Yuki na binabanggit niya. Magkasama pala sila nung Yuki dun sa bahay ng kaibigan niya. At nakakasama rin pala niya yun sa Maynila. Kaya ayun, New Year's Eve, umiiyak ako. Then January 2, bumalik na siya ng Maynila. Nag-text ako sa kanya kung anong ginagawa niya pero parang naiirita siya sa akin. At para bang ayaw niya na nakikipag-communicate ako sa kanya. Sabi niya, "Huwag kang nagte-text." Kaya bigla akong nasabi, "Bakit, dahil ba sa babae mo?" At ang reply niya sa akin, "Wala ka nang pakialam sa akin. Wala kang kwenta, lumayas ka na dyan." Wala pala akong kwenta. Halos mapabayaan ko na yung sarili ko sa pag-aalaga ng anak namin at pag-aasikaso sa kanya. Grabe yung sakit na nararamdaman ko noon. Iyak ako ng iyak. Lumipas ang 2 araw, hindi kami nag-uusap. Binlock niya ako sa lahat ng social media account. Nag-apply agad ako sa trabaho sa Maynila. Iniwan ko yung anak namin sa biyanan ko. Hindi ko sinabi kung saan ako pupunta. Nakita na lang nila na marami akong dalang gamit. Alam ko na mali yung ginawa ko na yun, pero that time gulong-gulo yung isip ko. Pagkarating ko sa Maynila, nag-text ako sa tatay ng ex ko. Sabi ko, "Tay, magtatrabaho na po ako sa Maynila, pasensya na po kayo." Mabait yung tatay niya at sinabi pa sa akin na, "Mag-iingat ka dyan. Kami na ang bahala kay Apo." Wala silang alam pero feeling ko, yung tatay ng ex ko ay nakakahalata na nun na may problema kami ng anak niya. Pero syempre, yung nanay ng ex ko ay galit sa akin. Hindi ko naman masisisi dahil wala silang alam sa nangyayari sa amin.
Nung araw din na yun, biglang nag-text yung ex ko. Siguro sinabi ng pamilya niya na umalis ako sa kanila. Tanong niya sa akin, "Asan ka?" Nag-reply ako, sabi ko, "Nandito na rin ako sa Maynila. Magtatrabaho na ako dito." Then hindi na siya nagparamdam sa akin. Nabalitaan ko na lang na nagpakilala na rin siya ng bago niyang girlfriend sa pamilya niya. Masakit para sa akin pero wala naman akong karapatan. Kaya tinanggap ko na lang. Gabi-gabi akong umiiyak. Makalipas ang ilang buwan, biglang nag-chat yung workmate ko. Dumaan daw yung ex ko doon sa opisina. Tinatanong kung saan daw ako naka-duty. Sinabi naman ng workmate ko kung saan at kinuha din daw ang number ko. Maya-maya pa nag-text yung ex ko at ang sabi, dumaan ako dyan. Pero hindi siya bumaba ng sasakyan. Sinilip lang daw ako. Then sabi ko, okay. Pagka-uwi ko ng bahay, nag-text uli siya, sabi niya, Mu kasi ang tawag niya sa akin. Nag-reply ako ng bakit. Bigla siyang tumawag. Sakto namang wala akong ginagawa. Sinagot ko ang tawag niya. Tanong niya sa akin, "Mu, may boyfriend ka na ba dyan?" Sabi ko, "Wala. Sana nga meron eh." Then he answered, "Bakit, naghahanap ka ba? Nagpapaligaw ka ba?" I replied, "Hindi naman." Sabi niya, "Tama yan. Huwag ka munang magpapaligaw. Hintayin mo ako ah." Sabi ko, "Baliw, may girlfriend ka, di pwede." Sagot niya, "Basta hintayin mo ako." Then sabi ko, "Naku, tama na nga tong pag-uusap na to." Tapos sabi niya pa, "Ikaw kasi bakit ka umalis sa bahay? Maayos pa naman sana tayo." Then sabi ko, "Di ba pinaalis mo ko?" Sabi niya, "Hindi ka pa rin dapat umalis." Then ibinaba ko na yung tawag niya para matapos na yung pag-uusap namin. Pero tinandaan ko yung sinabi niyang yun. Natagpuan ko na lang yung sarili ko na sinusunod ang sinabi niya na hintayin ko siya. Simula nun, lagi niya na akong tinatawagan. Kinukumusta. Lagi niya ring tinatanong kung may naliligaw na sa akin. Alam ko naman na may bago na siyang girlfriend kaya hanggang usap lang kami. Then sinubukan niyang makipagbalikan. Yes. Inalok niya ako na magbalikan kaming dalawa. Pero ang sabi ko, hindi pwede dahil may girlfriend ka. 3 taon ang lumipas, ganun ang setup namin na laging nag-uusap. Then September 2021, nang mag-chat sa akin yung girlfriend niya. Tinatanong kung anong meron sa amin. Sinagot ko yung girlfriend niya na wala kasi wala naman talaga eh. At ang sabi niya sa akin, ikakasal na sila. Namanhikan na nga raw yung pamilya ng ex ko dun sa pamilya ng bagong girlfriend niya. Nang malaman ko yun, pinakaramdaman ko ang sarili ko. Nakakagulat ha? Kasi bakit parang hindi na ako nasasaktan? Siguro mas nangingibabaw yung panghihinayang. Nangihinayang ako sa panahon na naghihintay ako. Nakakalungkot kasi sayang lang pala yung paghihintay ko ng 3 taon sa kanya. Then sinabi ko na alam ko na ang lahat. Alam ko na magpapakasal na sila ng bago niyang girlfriend. At ang sagot sa akin, hindi totoo yun. Then sabi ko, okay lang yun. Naiintindihan ko naman. Tama na to. Huwag na tayong mag-usap. Hindi ako galit sa'yo. Malaki na rin naman yung anak natin. Kami na lang ng anak natin ang mag-uusap. Kung may dapat mang pag-usapan tungkol sa anak natin, kami na lang. Tayong dalawa, hindi na siguro dapat mag-usap.
last na pag-uusap na natin to. After nun, tuloy-tuloy ang pagte-text niya sa akin. At hindi na ako nagre-reply sa kanya. Then August 6, 2021, nagpunta ako sa Subic para mag-relax at makapag-isip-isip. Nag-check ako ng mga message sa phone ko. At habang nakadungaw sa dagat, binasa ko ang mensaheng galing sa kanya. Sabi niya, "Sorry sa lahat ng nagawa ko. Pinagsisisihan ko lahat. Mag-iingat ka. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Lagi mong iisipin na kahit ganito ang nangyari, ikaw pa rin yung mahal ko. Hihintayin ko pa rin na magbago yung isip mo. Hihintayin kita. Pangako." Naisip ko na replyan yung text niya na yun. Sabi ko, "Wag mo na akong hintayin. Mas magiging masaya ako kung tutuparin mo sa bago mo yung mga pangako mo." Hindi na ako galit sa'yo. Lumipas na yon. Basta magbago ka na para sa kanya. Mag-umpisa ka uli. Tuparin mo lahat ng pangako mo sa akin sa taong pakakasalan mo. Sapat na sa akin yang nanghingi ka ng tawad. Gusto ko pa rin maging masaya ka. Ayoko na makikita ka ng malungkot ng anak natin, ha? O siya, last text ko na to sa'yo. At yun na nga ang huling pag-uusap namin. More than 1 year na rin pala ang nakalipas. Marami akong natutunan. At lubos pa rin ako nagpapasalamat na naging parte siya ng buhay ko. Ganito siguro talaga ang pag-ibig. Kailangang magpaubaya kahit mahirap at masakit. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si D. At ito ang aking secret file.